Burong TV. Mga Burong! Mabukot meron! Dapat ikop! Ako na si Burong Goryo! Ako si Bulong K. Uyab. Ako si Burong TV! Let's go! Let's go! Mga kabarong, Mga kabarong kabarong. itak nakapukot! Itak na sige. kabukot! Kuryo, terus ka Kuryo. Ha? Aso nga ba ni limango? Panikop mo. Kuwag mo ang gi. Yara. Pasayad! Gi labay. Hindi na ko nauna! Nais daw? Dapat na isda diri no? Meron ako kabaw rin na diri. Turong kabaw ah. Oy kabaw! Baw! Kaway siya mo tala baw! Kabaw ah. Sarong nga siya nag-shot no? Imor mag-iitsa no? Ay, siya na isda ah. Ano ninindot kilawon? Tapos siya sa buso nga. Butas sa sin! Asa masin? Nani agare? Nagpuyok gare. Sin ko na butang. A few moments later. O, dada yan na diri. Ayaw ilabay kay Makon. Oh, mga kabarong na. Ubay-ubay na yung takuhan na. Makakilaw na yung tarik mga kabarong. Oh, na masila pa dito. Bawa, ibutan to ah. Semoga baik, benar magag 60 anyos kikiang naman ka. Semoga ilan na din mo bilidad? 14. 14? 14? Ah, 14 gua ka. Ano to sa kuan? Ibutan to ah. Oi. Burong Goryo! Kira ka niya? Bakit? Kabaw? Saum ba saum? Pos naman dito na kasaum na lang. Akan ba tayo? Hi babe! Babe karon. Wah ka? Hindi lagi wala bakit. 10 minutes later. It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili ko, hindi makuha ng buo. Hanggang ganun na lang nga.
Kabarong, marami barong ha. Kabarong kilaw na makuha. Kilaw na. 5 minutes later. Ito na yung timpla. Ilaw isda, alamas. Ito na siya timpla. One minute later. Give it to me like Basta mga barong, marami. Pagaji ba, pagaji? Salamat sa grasya nga gihatag namo karong adlaw. Okay. Nakabarong, naon tagabarong. Salamat ka bro nga mo ni Juan. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Ano isda? Tapos pa ni Lolo Dokyo. Nice. Amin kayo. Oh, mayo. Unda sunyo. Kau madag maayo, undang mo hunyo. Ang sili. Kabarong, Kaburong ha mo ni. kinitang lami. Eh, makala ka sili. Ah. Mungkin magkuyam mo ka eh. Jog, hipa ka. Inagara mo niya. Bro ngo. Sili. Sabi kayo. May manili timpla sa Burong TV di ay. Baka na ko. Bati ka daw. Napakapangit ng ugali mo. Barong. Oy, Burong Kim, nagluya makadong? Mo siya nakakaon ng luya. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Uy, bili ko din yoy. Paita dito video tayo at ilabot na. A few moments later. Lang barong, maraming kaon. Maraming kaon. Salamat sa pagdanta sa video. Please share, subscribe sa Burong TV. Sa among mga Burong TV. Silingan ako sa Taytay Dano City. Salamat sa pag-subscribe sa among Burong TV channel. Mayo salamat yung tanan. Shout out sa ako mga kaumalan. Nasaan ba ang hustisya? Ba't ako lang nahihirapan? Sa katumali, palego like, subscribe, share. Ika na kayo shout out? Shout out lang ko sa akong utanganan.